narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwento na pinamagatan nating hidwaan sa pagitan ng mga aswang. Nalaman ni Lina na may medalyon palang kasama ang mga barya na ibinigay sa kanya ng ama. Pero hindi niya inaasahan iyon, na may ganong pag-aari pala ang kanyang ama at may nalalaman ukol sa mga ganong larangan. Halos mag-aalas 2 na ng hapon nang magsimulang magsiuwian ang mga tao. At dahil sa wala na rin namang gaanong gagawin, ay nagpasya na rin ang kanyang mga magulang na umuwi na sila. Nagpaalam na ang mga ito sa kanilang kaanak na ikinasal, at kasama ang iba pa nilang mga kamag-anak na nagpunta doon ay umuwi na nga sila ng sabay-sabay. Habang papalayo sila doon sa bahay, ay biglang napahawak si Lina ng mahigpit sa kamay ng kanyang ina. Nang makita niya minsan pa yung lalaking aswang na naroon sa may gilid ng bahay at nakangisi sa kanya. Nasa likuran din ito ang iba pang mga kasama na nakita niya noong nagdaang gabi. Bigla niyang narinig ang ama na sinabing bawiin na ang pagkakatitig sa kanila at hayaan na lamang. Sumunod naman si Lina at itinuon na ang kanyang pansin sa paglalakad. Maraming gustong itanong si Lina sa kanyang ama habang sila ay nasa daan. Pero kanya na lang munang pinigilan ang sarili dahil sa ayaw niyang marinig ng kanilang mga kamag-anak ang tungkol sa mga bagay na iyon. Kaya nang dumating sila sa bahay ay hindi na niya iyon napigilan pa. Sunod-sunod na tanong ang ipinukol niya sa kanyang ama, na napangiti ito sa kanya at sinabing mahaba umanong kwento iyon. Sinabi ni Lina na handa naman siya makinig kahit gaano pa iyon kahaba. Pero tumanggi ang kanyang ama at sinabing malalaman din niya ang lahat pagdating ng tamang panahon. At nagdahilan ito na marami pa siyang gagawin, kung kaya wala naman nang nagawa pa si Lina nang hindi niya mapilit ang ama. Kinagabihan noon, habang kumakain sila, ay biglang kumahol ang kanilang alagang aso. Kaya naisip kaagad nilang mayroong tao. Ang aso nila ay layas. Ayon pa kay Lina, madalas itong wala at tuwing gabi lang ito nakikita sa bahay. Malaking pagkaaso ito na kulay itim. Tumayo kaagad ang tatay niya at sinilip sa kanilang bintana kung sino ang nasa labas. Nabakas kaagad ni Lina sa muka ng ama ang pag-aalala nang makita nito kung sino ang nasa labas. Nakita ni Linang binuksan ng kanyang ama ang pinto ng kanilang bahay. Mula sa kanyang pagkakaupo sa gilid ng hapagkainan ay sumilip si Lina at nakita niya ang tatlong kalalakihan na nasa bakuran na nila at papalapit. Ang bahay kasi nila ay tipikal na bahay lang sa probinsya. Pagbukas mo ng pinto ay maliit na sala kaagad ang bubungad at katabi nito ang kanilang kainan. Sa unahan ay ang pinakalababo nila. Nakatabi naman nito yung kanilang lutuan na nakaangat sa lupa, na ang tawag sa kanila ay dapog. At ang kanilang mga silid naman
ay nakaangat din sa lupa na may maliit na hagdan paakyat doon, na 2 baitang lamang ang taas. Di nagtagal ay nasa harapan na ng pintuan ang 3 lalaki at pinapasok ito ng kanyang ama. Nakita ni Lina na tiningnan ng kanyang ama ang ina. Tumayo ito at inaya si Lina doon sa kanilang silid. Habang nasa silid ay naririnig nila ang kanilang mga pag-uusap. Pero hindi iyon malinaw dahil sa mahinahon at sa mahinang tinig lang sila nag-uusap na 4. Tumagal iyon ng mahigit kalating oras. Maya-maya ay narinig na nilang nagpapaalam na ang mga ito, kung kaya lumabas na sila. Gusto sana magtanong ni Lina kung ano ang pakay ng mga lalaki at kung ano ang kanilang mga pinag-usapan. Pero tumahimik na lang muna siya. Di nagtagal ay narinig niyang ang nanay na niya mismo ang una nagtanong sa kanyang ama. Sumagot ito at sinabing walang anuman daw iyon at wala silang dapat na ipag-alala. Hindi na nila Lina itinuloy pa yung kanilang pagkain. Nawalan na sila kapwa ng kanyang ina ng gana. Kaya tinulungan na lang niya ito na iligpit ang kanilang mga pinagkainan. Matapos iyon ay natulog na rin sila. Nang mga madaling araw ay panandaliang nagising si Lina nang makarinig ng malakas na tunog. Pero muli niyang ipinikit ang mga mata dahil sa inaantok pa siya. Ngunit ilang saglit lang ay narinig niya ang boses ng kanyang ina at para silang nagtatalo ng kanyang ama. Lumapit si Lina sa dingding na siyang pinakadipisyon ng kanilang silid at narinig niyang mayroon ngang pinagtatalunan ang kanyang mga magulang. Pero pigil ang boses ng mga ito na iniingatan marahil na wag silang marinig ni Lina at nang upang wag ito magising. Nang hindi pa siya makontento ay gumawa si Lina ng maliit na butas doon sa dingding. Yari lang naman kasi iyon sa natuyo ng dahon ng nyog na inipit ng kawayan at kanyang hinawit ang isang bahagi nito. Laking gulat niya. Nanlaki ang kanyang mga mata dahil sa kanyang nakita. May bahid ng mga dugo ang kanyang ama at nang minsan nitong ipinaling ang ulo sa isang bahagi ay nakita niya nagkalat ang dugo sa bibig nito. Panandali ang naguluhan si Lina. Hindi niya alam kung ano ang nangyayari. Ibinalik niya ang hinawing bahagi ng dingding at nahiga na muli. Ang lakas ng kaba niya dahil sa kanyang nakita. Pero hindi niya matiyak kung ano ang ibig sabihin noon, na hindi niya rin maintindihan ang kanyang sarili. Para bang natatakot din siyang malaman ang katotohanan. Kaya may kung anong pumipigil sa kanya para pakinggan pa ang pag-uusap ng kanyang mga magulang. Pagkatapos niyang mahiga ay tumagilid siya at nagtalukbong na lamang ng kumot. Nang sumikat na ang araw ay nagising si Lina dahil na rin sa malakas na pag-uusap ng kanyang mga magulang. Kaya bumangon na siya at lumapit sa kanila. Doon pa lang sila tumigil nang kanilang makita si Lina. Medyo nagulat pa nga ang mga ito. Lumipas ang buong araw na napakatahimik nila. Medyo nanibago si Lina
dahil sa hinahanap-hanap niya yung pagiging palabiro ng ama. Lagi kasi sila nitong pinapatawa. Kinagabihan, habang nagpapahinga sila pagkatapos na makakain, ay napansin ni Lina na naging aligaga ang kanyang mga magulang. Hindi niya alam kung bakit, pero noon lang niya nakitang ganun sila. Sinabihan siya ng kanyang ina na pumasok na muna sa kanyang silid at manatili lamang doon. Di nagtagal ay umalulong na bigla ang kanilang alagang aso. Nakakakilabot ang ginawang tunog noon, na tila naging hudyat naman iyon para lumabas na ang ama ni Lina na si Alberto. Nalaman niya ito dahil narinig niyang pinipigilan ito ng kanyang ina. Pero narinig niyang bumukas pa rin ang pinto, palatandaan na hindi ito nagpaawat. At narinig niya ang kanyang ina na pinag-iingat ang ama, bagay na nagpakaba talaga sa kanya dahil sa paraan ng pagsasalita ng ina na tila nanginginig pa ang boses nito. Lumabas si Lina sa kanyang silid at pinunta ng ina. Makaranang ilang sandali ay narinig nila yung kanilang aso at galit na galit ito. Nasundan na iyon ng mga tunog at mga pagkalabog sa lupa na malinaw mong mailalarawan sa isipan kung ano ang nangyayari. Nagpapandumog na sila na nung mga oras na iyon ay wala pa rin kaalam-alam si Lina sa kung ano o sino ang kalaban ng kanyang ama. Nakaririnig sila ng mga mababangis na tunog at hindi man lang niya naringgan ang ama na nagsalita ng kahit isang kataga. Napaiyak si Lina dahil sa takot at pag-aalala na rin para sa kanyang ama. Napayakap siya ng mahigpit sa ina. Tumagal pa iyon ng ilang minuto hanggang sa marinig nila na tila nagkaroon ng habulan. Napatakbo ang nanay ni Lina sa bintana na nasa kanilang silid. Sumunod naman si Lina. Agad iyong binuksan ng nanay niya at naaninagan nila ang dalawang figura ng tao na tumatakbong papalayo habang may dalawa pang humahabol sa mga ito. Nagtaka si Lina kung sino ang isang iyon na kasama ng ama at kung saan ito galing. Yan ang mga tanong na naglaro sa kanyang isipan noong mga sandaling iyon. Napabulalas ang kanyang ina matapos na bumuntong hininga. Para ba itong nabunutan ng tinik sa kanyang lalamunan? Nang nakita nilang pabalik na ang kanyang ama, ay isinara na rin niya yung bintana at sinalubong nila ito doon sa kanilang bakuran. Malayo pa ang ama, ay tinanong kaagad ito ng kanyang ina kung wala na raw ba. Hindi sumagot ang tatay ni Lina. At nang nasa kanila na itong harapan, ay napaiyak na uli si Lina nang makita ang mga dugo na nasa ama. Nakita din niya ang isa nilang kamag-anak na si Hiner. Pinatahan si Lina ng kanyang ama at sinabing huwag mag-alala, pagkat di naman mula sa kanya ang lahat ng dugong kanyang nakikita na nasa katawan. Ang tanging sugat lang raw niya ay yung nasa braso at balikat. Hinanap ni Lina ang alaga nilang aso
nag-alala rin siya para dito. Naisip niya kasing baka kung napaano na ito, kung kaya kanya rin itong hinanap sa ama. Hindi kaagad nakaimik ang tatay niya. Hindi ito nakasagot sa kanyang tanong. Kaya lalong nag-alala si Lina na baka napahamak na nga ito. Kaya tinanong niyang muli ang ama na sa pagkakataong iyon ay tinanong na niya ng diretsa kung napahamak ba ang kanilang alaga. Bumuntong hininga ang kanyang ama at sumulyap sa ina. Nakita niyang tumango ang kanyang nanay. Sinabi ng kanyang ama na buhay at malakas ang kanilang alaga at wag na siyang mag-alala pa. Pero muling nagtanong si Lina kung nasaan ito, na para bang duda siya sa mga sinabi ng ama at ayaw niyang maniwala. Muli naman itong napasulyap sa kanyang ina at sinabing ayan siya. Nagulat si Lina nang malamang ang tinutukoy nito ay si Hiner. Naramdaman niya ang kamay ng kanyang ina sa kanyang balikat at narinig niyang sinabi nito na marami pa raw siyang hindi nalalaman tungkol sa kanilang angkan. Dagdag pa nito, panahon na rin umano marahil na malaman na niyang lahat ang tungkol sa kasaysayan ng kanilang lahi. At dito po, pansamantalang nagtatapos ang ating kwento. Muli, sana po ay inyong nagustuhan. At naway patuloy niyo pang subaybayan ang karugtong ng kwento po nating ito. Dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalaghan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.